Malinis na tubig. Yan ang daing ng mga residente ng Barangay Kagsaw sa bayan ng Calabanga, Camarines Sur. Dahil isa sa mga upland barangay ng nasabing bayan, araw-araw umanong nawawala ng daloy ng tubig ang mga residenteng consumer ng Calabanga Water District o Kawadi. Sa katunayan, sanay na raw ang mga residente sa pawala-walang supply ng tubig sa kanilang barangay. May mga pagkakataon pa umanong kulay tsaa ang kalidad ng tubig sa lugar. Minsan mga 9 pa lang wala ng tubig. Tapos pag dumating na ang dumi ng tubig. Minsan kulay dilaw, parang tsaa. Matagal na umanong panawagan ng pamunuan ng Barangay Kagsaw ang ganitong sitwasyon sa Kawadi, kasama na ang mungkahing pagtanggal ng minimum rate sa bayarin ng tubig na hindi naman nila napapakinabangan. Hamanag ang minimum na dati gahali. Ang iba nga na digi, nagreklamo man kang minimum na tigaan nila, taday man nakakonsume yung minimum. Igwadigdi yung harong na may sadiring grip, may bomba. Kunya dito ang ginagamit na pagkarigos, pero pag nagbabalnasan dahil tunang sa tapos pang inom nila ito sa hali sa Kawadi. Kaya alam siyempre, dahil man maiwasan na siyempre habang nagtitipid ka, mabayad ka, mag-iraray ka itong minimum. Bilang alternatibong paraan ng mga residente ay nag-iigib na lang sila ng tubig sa kalapit barangay kung saan ay may matatagpo ang poso. Dito sila kumukuha ng tubig na ginagamit nila para sa pang-araw-araw. Paliwanag naman ng Kawadi sa panayam ng Kamsur News, matagal na umano nilang sinusuri ang kalidad ng tubig dahil sa isa lamang ang pinagkukunan o source nito. Separate system po yan, separate system sa bayan ng Calabanga. Tapos ang kanilang source lang doon is yung deep well. Yung original na deep well doon, naubos na tubig, kaya nagre-drill kami around 15 meters away. Nagre-drill kami, kaso may quality problem. And then nag-construct kami doon ng filtration facilities. Kaya during daytime, nagkakameron ng water interruption at around siguro maximum 1 hour na lang dahil nagbabackwashing sila, nililinis yung mga filter. Tiniyak naman ng Kawadi na tutugunan ang hinaing ng mga residente. Ngunyan, nag-allocate kami naman 10 million for 2026 budget. Base sa APP kasi ang annual procurement plan, igwayan ng schedule kung anong bulan ipoprocure. Depende sa paglaog ng kawarta sa muya. Ngunyan, naka-schedule ito ng July. Ibig sabihin, sa July, pwede ito magpo ng procurement process. Tapos, mangyayari ka ito after procurement, ma-bidding, siguro mga August na yan, ma-re-render ang trabaho. After 3 months, o 3 to 4 months, tapos na project na yan, magiging okay na po yan dahil ang source yan magiging sa spring na, hindi dahil na pumping station. Magiging 24 hours na tubig. Jam Garcia, CSN.